Hello mga kalapatids, have a glorious day, isang magandang araw muli sa inyong lahat. So for today's video nga is ito, kalapatids, may hawak tayong ibon. So sana is matulungan nyo ako kung sino yung tunay na may-ari ng ibon nito, no, kalapatids. So ikaw na, no, kalapatids, or kilala mo, no, kalapatids. So, gusto natin mapabalik itong ibon nito sa tunay na may-ari, no, kalapatids. So baka kilala mo, kalapatids, no. Kaya sana is panoorin mo, no, kalapatids, yung ating video hanggang dulo para at least malaman mo yung details or information ng ibon na to. So let's go. Hello again mga kalapatids, welcome back sa ating channel, Aldrey Magsino TV. So, kung bago ka pa lang ng kalapatids, napadayo or napadpad, o ngayon ka pa lang napanood ng ating video, so ayan, magpapakilala muna ako sa inyo kalapatids. This is Aldrey, a pigeon fancier, a pigeon vlogger from Laguna. So ayun na nga kalapatids, kung ngayon ka pa lang napanood ng ating video, so huwag mo na kalimutan mag-subscribe. I-hit mo na yung notification bell para ma-update or ma-notify ka pa sa mga susunod nating video. So ayun na nga mga kalapatids, so for today's video, siguro alam nyo na, no, kung ano yung magiging topic natin for the day. Kasi is napanood nyo na sa intro natin, no, kalapatids. And ayun na nga, no, kalapatids, so for today's video, yan, may hawak nga tayong ibon, no, kalapatids. So sana is matulungan nyo ako, no, kung sino talaga yung tunay na may-ari ng ibon na to, no, kalapatids. So sana is maibalik natin. So yan kalapatids, so itong ibon na to kalapatids is dinala sa akin kanina, no? Kasi nga is gusto niya mapabalik ito sa tunay na may-ari. So ito is pumasok daw sa loop niya, no, kalapatids. So medyo matagal na rin, siguro ng mga February siguro nung nung south natin, no? So pumasok tong ibon na to sa loop niya. So ano rin, tropang kalapatids din natin, pigeon fancier nga, na gusto niya mapasauli itong ibon na to. Parang medyo matagal na. So kaya napatagal sa kanya is parang may sakit tong ibon. So ni-recover niya muna, kalapatids. Tapos ayun nga, no, kalapatids, so nag-iisip siya kung gusto niya ng pakawalan to, no, kalapatids. Nung ito nga naka-recover na siya. So ayan kalapatids, magandang ibon siya, no? Mukhang hybrid siguro to. Ayan, may puyo pa, no? Ayan. So alamin natin yung details ng ibon niya. So ayan kalapatids, may clip ring siya. Ito MMFC ring, no, kalapatids. MMFC with may sensor din siya, no, kalapatids. So MMFC, ayan, 1926222 kalapatids. So MMFC ang ring niya, no, kalapatids. So ayan, ito yung ibon. So ayan, may tatak pa siya, no, kalapatids. Mukhang sa derby talaga ito nawala. So magandang ibon, kalapatids. So ayan kalapatids, no, sana is makilala mo tong ibon na to, is baka sa'yo, no? Baka sa'yo na rin tong ibon na to, no, kalapatids, kung nakikilala mo man, or baka sa mga kakilala nyo, kalapatids. So itong ibon nga to is gusto niyang mapasauli sa tunay na may-ari, no, kalapatids. Ayan. So sana mapanood niya yung tunay na may-ari, no. Maibalik natin to, no. So ayun nga, so sana kung mapanood niya or baka kilala niyo kalapatids, so inform niyo siya. So yun, comment down below, no, kalapatids, kung anong gusto niyang mangyari sa ibon na to, kung papakawalan ba natin or pipick upin niya sa loop natin, no, kalapatids. So yun.
ito na nga no, kalapatid, sana is mapabalik natin sa tunay na may-ari. No? So, ayun nga kung bakit nasa akin to kalapatid. So, sabi ko sa kanya is gawan nga natin ng vlog. Kasi, ayun nga, gusto niya ng pakawalan. So, lalagyan na lang ng ng sulat na kalapatid. So, sabi ko, ginawa ko na rin yung dati is, sayang naman yung ibon. Sabi ko, ang ganda. Sana maisuli natin sa tunay na may-ari. Kasi no, kalapatid, siguro mga 4 times na rin ako nakahuli. Galing derby din, no? So nilalagyan ko ng sulat. So nung inaalpasan ko is walang bumabalik na text or tawag sa akin. Nilalagyan ko kasi ng ng pangalan ko tapos ng cellphone number ko. Siguro is iba yung nakakahuli, no? So kaya sinabi ko sa kanya na dalhin niya sa akin tapos gagawa ng video para at least makita ng tunay yung may-ari. So ayun na. So kung ano yung maging desisyon ng may-ari dito, so kung mapanood niya man, no, kalapatids, is siya na yung bahala na magdesisyon kung papakawalan namin. Gagawin ko ulit siya ng another video para makita nyo na papakawalan natin. So yun, or kung gusto niya is pipick upin niya dito, no. So napakagandang ibon nito kalapatids. Sayang naman, sana mapabalik sa kanya. Ayan. May kuyo pa, no, kalapatids, mukhang hybrid siguro to, no. Ayan, mukha siyang hen. Wala siyang tatak kalapatids. Ayan. Yung ayan, sana nga no kalapatids is sauli natin sa tunay na may-ari. So yun na kalapatids, kung baka nakikilala mo itong ibon na to, or baka sa kakilala mo no kalapatids, so ayan, inform mo na siya. MMFC bird kalapatids. So sana masauli natin sa tunay na may-ari. Lalong lalo na sa mga newbie no kalapatids. Ito yung payo ko sa inyo no kalapatids. Sana is pag nakahuli kayo ng ibon or pumasok sa loob nyo ng kalapatids, huwag nyong pag-interesan or huwag nyong angkinin mga kalapatids, no? Kasi is mararanasan nyo rin, no, kung paano mawala, no, mga kalapatids. So sana kung hindi sa atin is pumasok lang sa loob natin, pakawalan natin, no, kalapatids. Huwag nating angkinin, huwag nating pag-interesan. Yun na nga, lalo na pag derby race, no, kalapatids. So alam naman natin mga kalapatids dito, lalong-lalo na nga yung mga kumakarera na, no, kalapatids. Alam nyo yung feeling pag nawawalan kayo ng ibon. Lalong-lalo na nga, no, sa derby race. Tapos ang inaantay mo yung contender mong ibon. Siya pa yung hindi uuwi ng mga kalapatids. Kaya yun nga, payo ko, no, lalong-lalo na sa mga newbie. Dito pa lang, no, kalapatids. Sana yun nga, huwag yung pag-interesan or huwag yung angkinin, no, kalapatids. Para dito pa lang sa bago ka pa lang, no, pumapasok sa larangan ng pigeon racing, no, kalapatids, is matuto ka na, no, kalapatids. Yun nga, no, kalapatids, is matuto ka na magsauli, no, kalapatids, or huwag mang angkin, no, kalapatids. So ayun nga, sinasabi nga natin is may karma, no, kalapatids. So kung ano yung bagay na ayun nga, nakinuha mo or hindi sa'yo, baka mas matindi pa yung balik niya, no, kalapatids. So ang lesson learned is huwag kang mag-angkin na hindi sa'yo, no, kalapatids. Hindi lang sa kalapate, no, kalapatids, lalo na rin sa mga ibang bagay, no, kalapatids. So kung may nakita ka nga na mga material na bagay, no, kalapatids, wallet. So hindi yun sa'yo, no, kalapatids. So kung meron ng information or details na makikita ka dun sa wallet, so isauli mo, huwag mong pag-interesan, no, kalapatids. Yung taong may-ari nun is nangangailangan, no. So yun lang, no, kalapatids. Sana is may natutunan ka ngayong araw na to sa ating video, no. May napulot kang aral. So yun lang, no, mga kalapatids. And sana i-share mo yung video na natin ngayon nga, no, kalapatids, para at least mas mabilis natin malaman kung sino yung tunay na may-ari nung ibon na pinakita ko sa inyo. So yan, bagong lahat, no, shoutout muna tayo mga kalapatids. So shoutout sa'yo PUBJ TV or Shangsheng. Shoutout sa'yo RJ Love TV, Cebuana Fijian Love. Shoutout sa'yo Melwings TV and Partners Love TV. So ayun, no, mga kalapatids, maraming salamat. Lalong-lalo na nga sa mga nag-subscribe sa atin, sa mga sumusuporta sa aking channel. Maraming salamat po sa inyo lahat. So lalong-lalo na nga sa mga nag-subscribe. So ayun, no, kalapatids. So kung ngayon pa lang napanood ang aking channel, ngayon ka pa lang napanood na aking video, so
Huwag mo nakalimutan mag-subscribe kalapatids. I-hit mo na yung notification bell para updated ka sa mga susunod pa nating videos. And so, yun ang mga kalapatids, hanggang dito na lang. Keep safe and God bless. So, lagi ko nga sinasabi, life is too short, so always be happy. Thanks for watching mga kalapatids, and ingat lagi.